Hi guys, welcome back to my channel. Again, it's me, I am Boray, and for today's video, magluluto tayo ng sweet and sour balls. So, here are the recipes and procedures in 3, 2, 1. So dito meron tayong spring onions at saka celery na minced. And then lalagyan natin siya ng ground pork na half kilo. Ayan, so nilagay ko na yung ground pork na half kilo. And then lagyan natin ng isang pirasong egg. And then lagyan natin siya ng 1 cup breadcrumbs. And then, lagyan ko siya ng 1 teaspoon ng salt at ground black pepper to taste. So, bala kayo kung gano'ng kadami ground black pepper. And then, 1 teaspoon ng chili flakes. Now, lagyan naman natin siya ng 1 teaspoon ng banana ketchup and 1 teaspoon din ng tomato paste. Then, lalagyan natin ng minced carrots once na matapos natin siyang hiwain. So, balikan ko kayo pag na-mix na siya. Ayan. So, na-mix na natin na maigi yung ating meat mixture. So, dito naman meron akong breading mixture. So, ang ginamit ko dito is 2 cups ng all-purpose flour and then half cup ng glutinous rice flour and then 1 tablespoon ng crispy fry. So, yun na yung pinag-halo-halo ko. Tapos, ang gagawin dyan, ganito lang. Okay, tapos ipa-fry lang natin yung ating meatballs. Ayan. Sa ating sauce, meron ako dito 2 cloves garlic and then 5 tablespoons of cooking oil, 1 tablespoon of soy sauce, and then 1 tablespoon of tomato paste, and meron tayo dito 1 packet or 1 sachet of banana ketchup. Okay?
So, hintayin lang natin, isasaute lang natin to ng bahagya. Ayan. So, by using a whisk, ganyan lang siya. Hintayin lang natin siya ng mag-simmer. Ayan. So, kapag nagsisimmer na siya, magdadagdag tayo ng 3 tablespoons nung ano natin kanina, breading mixture. Okay? And then, stir lang natin siya. Alright. Para maluto yung flour. Para hindi siya maging lasang flour. Ayan. Kapag ganyan na siya, pwede na tayong magdagdag ng lang natin yung ating pineapple tidbits. 1 packet of pineapple tidbits. Okay? Kasama yung kanyang syrup. And then, magdadagdag tayo ng water. Ayan. So, that's about 500 ml of water. Ayan. Pagtapos na, nahaluin lang natin siya. Adjust tayo ng salt niya. Kung tama na ba yung alat niya or kulang pa. Ayun. So, magdadagdag ako ng 1 tablespoon ng sugar at saka salt. Okay. So, magdadagdag tayo ng 1 tablespoon ng salt. So, 1 tablespoon is equivalent to 3 teaspoons of salt. And then, black pepper. Pagka-grind lang ako, okay? Ayan. So, kita nyo, nailagay ko na yung black pepper. 1 teaspoon din siguro yan. Or to taste, bahala na kayo. And then, magdadagdag tayo ng 1 tablespoon ng sugar. Lang natin siya gamit ang whisk. So, maganda pag gumagawa kayo ng sauce, maganda gamitin yung whisk. Ayan. So, medyo nagtitike na yung ating sauce. At saka glossy siya. Kasi may rice flour to. Yung ginamit natin kanina na pang breading. Medyo kulang pa ng salt. So, pwede nyo rin siyang lagyan ng bell pepper kung gusto nyo. So, total 5 teaspoon na yung naidagdag natin na salt. So, pag nagbo-boil na siya, hindi pwede na natin na-boil. Chili flakes. Ayan. So, lalagyan natin siya ng chili flakes. To taste yan, bahala kayo kung gano'ng kadaming ilalagay nyo. And then, magdadagdag tayo ng isang sachet ng oyster sauce. So, kahit anong brand, kung gamitin nyo, pwede. Bahala na kayo.
umami smell and umami taste. Stir natin siya ulit. Tapos pwede nyo rin siyang lagyan ng sesame oil to add an Asian flavor, Asian flair. Meron ko yung sesame oil. Perfect. Okay, so pwede natin ilagay yung ating meatballs. Yan. Okay, medyo nasa natin yung apoy. And we will use a wooden spatula para hindi madurog yung ating meatballs kapag hinalo natin siya. Okay. So we will just simmer this for about 5 minutes para ma-absorb lang ng ating meatballs yung sauce, and then there you have it, sweet and sour meatballs. So again, thank you for watching, guys, and if you haven't subscribed yet, please subscribe to my channel, and if you like this video, please hit the thumbs up button para manote, and also when you subscribe, please click the notification bell and click all para updated kayo sa mga aking bagong videos kung meron man akong bagong upload. So, see you again on my next vlog. Bye!